ang imong ilok. Nanuspad kay di kolbaan, ginireviews wala mahimutang. Oh, please, sugdan ako, Diana. Sugdan ako, Diana, ay? Naman ka? Pagsaka sa hagdanan, pag-abri sa multahan, ang iyang papa ang miatupang, gabit-bit o dakong sundan. Wag yun ka nakasaho, sa gibati nagauto. Oh, please, hanap ka, Diana. Itago na si Diana. Wala. Uy, Nico. Wala, itaguan ang kaya na. O akong darling, akong Diana, ikaw lang ang hihigop na. I love you, bahala na. Aha, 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 aha. Only me, higopod ka o pinompi. Sa bintana kami ambak, sa kura kami laya. Nakaigit ka o ginakan, nakaigit ka sa kalisang. Oh, please, tawag yun ninyo'y batasan. Bakit yung may batasan, Diana? Bahala ka. Bahala naman ka, ay? Saan yan ay? Saan yan ay? Ito ba? Sa Diana, eh.